it's me again, Mel, and welcome to my YouTube channel. For today's video, I am going to review this guys. I'm so excited. So if you want to know more about this product, please keep on watching. Okay, so first, thank you nga pala dun sa nagbigay sa akin ito, yung friend ko na si Katy Perry, galing sa husband niya from Singapore. So, itong product na to guys, started out in Singapore with the Irvin brothers. So, based on my research, ang talagang business nitong Irvin brothers is a restaurant. Tapos, ang best-seller menu nila dun sa restaurant nila is the salted crab. Yun yung pinupuntahan talaga ng mga customers nila. And, na-notice nila na parang lagi na lang pinapatanggal ng mga customers yung potatoes, potato chips, and yung fish skin sa menu nila. So, naisip nila na i-add, lagyan ng salted egg yung fish skin at saka yung potato chips. So, they started with those two flavors. And then, now, meron na din silang bago, which is itong ang cassava chips. So, yung fish skin tsaka potato chips, pareho silang super masarap. So, itong tagline nila, which says, dangerously addictive, nakuha din nila to sa mga customers nila na sinasabi na nakaka-addict nga daw tong product na to. So, bigla siya nag-viral, and then nag-open na din sila ng branches nila sa Philippines at sa Hong Kong. And then all over Singapore meron sila sa, I believe, Terminal 1 and Terminal 3, I think, o Terminal 2 and 3, something. So, nakapunta din ako dun sa isa nilang store dun sa Singapore. Nung fish skin at saka nung potato chips, which is ang bilis na ubos. Inubos ng mga anak ko kagad, tsaka nung asawa ko. So, tikman natin to. Let's see. So, sa harap ng packaging ito, makikita nyo, nandito yung website nila. And then, sa likod, ito siya guys. Ayan. So, sabi dito, tips to enjoy, eat it just by itself or as a side dish. It's so good, you would want to share the goodness of this snack with your friends and family. Turn the pouch upside down and shake it before opening. Tips to store, always reseal the pouch. So, resealable siya guys. So, bago i-open, gaganyanin ko siya. Para yung powder, o salted egg powder, ma-incorporate dun sa lahat ng chips. Cassava chips. Okay? Okay, so ingredients naman tayo guys. So, cassava, vegetable oil, salted egg, milk, sugar, margarine, what else? Flavored seasoning, salt flavor enhancer, cornstarch, sugar, maltodextrin, palm fat, flavorings, egg, wheat, lactose, canola seed, soy sauce, soybean, wheat, salt, spices, curry leaves, chili, paddy. Okay, so yun guys ang mga ingredients. So kung allergic kayo dun sa mga na-mention ko, I'm so sorry. Kasi kahit dangerously addictive siya, hindi nyo pwede kainin kung allergic kayo doon. Mahirap na. Or kung meron kayong pill na iniinom or antihistamine, uminom muna kayo noon bago kayo kumain ito kung gusto nyo talagang kumain. So sabi dito, best before 27th March 2019. And let's see, total fat 24%, 15 grams. Naku, ang taas sa cholesterol. Cholesterol, 67%, 200 milligrams.
Sodium, may pagkamaalat, 13%. Carbohydrates, 9%, 27 grams of carbohydrates. So, dietary fiber, 3 grams, sugar, 6 grams, protein, 3 grams, vitamin A, 0%, calcium, 6%, vitamin C, 4%, iron, 8%. Okay. So, actually guys, sa office, kapag kumakain kami ng kanin, pinang-side dish namin to. Or, pwede mo din siya iulam, lalo yung fish skin. So, okay, without further ado guys, buksan na natin. At tikman natin kung ano. Hindi ko matandaan kung natikman ko na to before, pero kung natikman ko man siya before, baka nakalimutan ko na kung anong lasa. Kaya, again, thank you Katy Perry sa pagpasalubong. Okay. Ito nga palang version na to, yung maliit na size ng pouch nila. Tapos, may mas malaki pa dito. I think ito nasa $8, same dollars. And then, yung mas malaki nasa 15, same dollars. Okay, so ito na siya guys. Binuksan ko na siya. Inalog na rin natin. And ito yung laman sa loob. Woo! Kuha tayo ng isa. Medyo malaki siya. Ayan siya guys. So, napapalibutan siya ng salted egg powder. Tapos sa loob parang may mga curry leaves din. Ayan. So, tikman naman natin siya. Sarap guys, di lasang cassava. Medyo maanghang. So, hindi ko alam kung kaya ng bata to, kaya ng kids. Parang sarap ipulutan. Sarap siya guys, sarap. Magkakaiba sila ng sarap ng fish skin tsaka ng potato chips. Lahat sila masarap. So, yun lang guys. I hope you find this video helpful. By the way, meron pa atang isa dito. Bonus na i-review din. Buka dito sa fish. Okay, isa pang pahalubong. Guys, Magnum Dark Signature Chocolate. Akala nyo ice cream lang ang Magnum, pero hindi. Sa Singapore, meron silang chocolate bar. So, feeling ko ito yung ito yung melted chocolate na nandun sa labas nung ice cream na Magnum. I don't know, hindi ko sure. Kung alam nyo, kung ito nga yun, please comment down below. So, ito siya. And then, hindi ko makita dito guys kung ilang percent yung pagka-cocoa niya. Pero dark chocolate siya. Favorite ko yung mga dark chocolate. Bubuksan ko na. Siya. Buksan natin. Ito siya guys. Ooh! Chocolate! Ayan! Meron siyang M sa loob. Magnum. Naku, sarap na to guys. Heaven. Ang sarap. Medyo mapait kasi yung dark chocolate, pero ito talaga yung gusto ko talaga. Medyo mapait. Ang sarap guys. Hindi nakakaumay. Tsaka feeling mo parang healthy. So yun lang guys. Ang sarap nito. Sarap din ito. So yun lang. Guys, thanks for watching, and please don't forget to subscribe, hit the like button, and comment down below for any violent reactions or beautiful reactions. Okay, see you again in our next video. Bye!